Pams. Si Pams yan eh. Oo, tama, si Pams yan. Eh, tatanong ako sa kanya kung saan yung mga barkada ko. Puntahan ko saglit. Nahanap ko ni mananap ko. Nahanap ko ni si Merto Merch pa. Nagpaingon ako rin ay. Gusto ko kay Tuyo aning mananap ni. Samok-samok na buribag balong ka. Dali tani kating aning butsin. Doon lang ganun. Nga ka, pantay lagi ka na ko. Magandang araw, si Pams. May itatanong lang po sana ko sa iyo. Nakita mo ba si Konsyal Dudong Galingan? Wala, kung sa may toyo ni mo ni Dudong Galingan eh. Si Buboy Mitriano. Wala ko kita. Si Jojo Revilla. Wala po. Ikaw, nakita ka. Gani ka nakita na ikaw nangita. Wala lagi ko kakita, di ka kasabot, di ka kawa niya.